Hello guys, good morning, good day to all of you. Hi, it's me Joan Bahay Broñola. Welcome again to my YouTube channel. So our topic for today's videos guys, is all about how to create a YouTube channel or how I create my YouTube channel. So here's my few tips guys. Just keep watching these videos until the end. But before that, let's skip shoutout first. Shagit og kusog. So shoutout muna tayo. Sa mga pa-shoutout diha, skip on watching. Skip on watching. So the first one, Emily Luwab Bunsanto, hello Day. Jeremy Bartolaba Gabeto the third, hello Day. Kumusta? Is Luigi Rosales Kubusa, hello. Cecil Felisilda, English Barrier. Cecil. Gineboy Gamento, hello ga. Oh, A.K.A. Hi, hello Tay, Ate Grace, Labor Ashford, so isangit man ka. Hi, hello Tay. Ate Grace, Ashford, Labor. Ronald Moring, hello ga, hello. Kuya Randy Moring, hello kuya, thank you for watching. Sa inyong lahat, maraming salamat sa pag-join us here. Thank you so much for joining us here for our shout out. So, here it is na guys. So, ito na guys. So, before that, pasensya na guys ha. Sa likod na po. Muna tinood na kwarto guys. Inadyo to a leader guys. So, dili niya mo malag guys. Ako ng ante. So, samo dito is bukid. Kawayan. Diri is siminto. Nasing kwarto guys. Just kayo no. So, pasyensya na sa background. Diri lang nakalugar. Wala space ato. So, let's proceed. So, sapa-sapa sa guys ha. Para lingaw-lingaw guys ba? Para lingaw. Para pawas kalaay. So guys, proceed na ta. So, let's start. So, sa mga interested or willing to learn no more, just keep on watching until these videos. And because guys, there's someone asking me na kung paano daw how to create a YouTube channel or how I create my YouTube channel. So, this is my few tips guys on how to create YouTube channel. So, here are my few tips to teach you how. So, let's start. Sa mga interested o willing o inspiring YouTubers out there, so gumawa na kayo guys para daghan na ta. So, like and subscribe. So whatever we do, so let's start it. So here's my tips guys. First, make sure you have a Wi-Fi internet connection. The second one is make sure you have a Google account. So keep on watching. So that's it. So bye. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. Hanapin natin yung settings. Gagawa tayo ng Gmail account para sa YouTube channel. Kapag meron kayong Gmail account, makagawa na kayo ng YouTube channel. So, dito tayo sa settings. Tapos, hanapin natin yung accounts and sync. So, dito na po siya. Tapos, gagawa naman kayo, dito tayo direct sa add an account kasi po gagawa po tayo. So, yan. Hanapin natin yung Google. Then, wait lang guys, takpan natin. So, antayin lang natin. Dito tayo sa create account. So, yan. Dito tayo sa first name nyo. Mabasic lang guys, first name, Jane. Tapos, last name is sa sister ko to. Ganyan, then, next. Tap nyo next. Then, basic information, yung birth and gender natin. So, month. Tap lang natin. So, August. Then, yung day. Then, yung year. And guys, tapos gender. Female. So, next. So, ayan na guys. Create tayo ng Gmail address guys.
kung ayaw nyo ng mga choices ng ganun ko pag hindi nyo yan nagustuhan. Broñola 79 at so yan, then next. So, password. Kita na lang password nyo guys, gagawin. Nasa inyo choices na yun, sa inyo na yun. Then, confirm natin, copy paste natin ulit. So, ganun lang. Then, next. Okay, so, ito po yung mga ano nila guys, mga guidelines. So, yan na natin. Click natin yung yes, I am. Tap natin. Then, so, meron na. Review your account info. Ito na po siya, yung ginawa natin kanina. Okay, so next, tap yung next. Then, ito na yung mga privacy and terms nila sa Google, guys. So, then, I agree. So, ayan na, checking info. So, tapos na po siya. So, ayan na po siya, guys. And tingnan natin sa YouTube. Open natin. So, tingnan natin, guys. Punta tayo sa YouTube. Para makagawa na kayo ng YouTube channel. So, tap ko to yung YouTube ko. Kasi po, para i-switch ko siya. For example, wala akong YouTube channel. So, may account na ako dito. So, may nakalagay na switch account. So, itap natin. Then, yung ginawa natin kanina. So, ayan na guys. Naka-appear na siya dito. Direkta na po siya sa channel niyo. Ganun lang yun kabilis guys. Dito na, nakalagay na siya. Meron na kayong YouTube channel. So, then itap natin siya. Ayan na siya guys. Dito na nakalagay. So, ito sa upper corner right side. Then itap natin. Yan. Ayan na siya. Then, i-click natin yung your channel. So, ayan na siya guys. Use YouTube as. So, ganyan na yung pangalan niya guys. Din kung gusto niyo desired name o anong gusto niyo, pwede niyo itong palitan or kung hindi na, so wag na lang. So, pag gumawa kayo guys ng create channel o YouTube, wag dito po sa apps. Doon po natin i-login po sa browser, sa Google browser natin. Sa Chrome ba yun o anong browser na gagamitin? So, labas tayo dito. So, punta tayo sa Chrome. Anong browser ginagamit niyo? So, dito. Type natin yung sa ibabaw dito, youtube.com. youtube.com. So, ayun na guys, naka-appear siya agad. Then, kailangan po dito sa upper corner right side, yung tatlong dot. Yan, ipindot nyo yan. Then, kailangan naka-desktop site siya ito. Yan. Para siyang computer tingnan. So, then, click natin yung icon ko, yung YouTube channel ko. Kasi may YouTube na channel na ako dito. So, i-click natin yan. Yan, then, nakikita nyo may nakalagay dito na switch account. Then, i-tap rin natin. Switch account. Yan. Then, i-tap natin yung ginawang account kanina. Yan. Para lagyan natin siya ng photo. So, ayan na guys. Lalabas na siya. So, ayan. Then, itap natin ulit yung profile icon natin. Ganyan. Then, punta tayo ulit sa create channel. Yan. Get started. Then, itap natin yung photo natin. Yung profile icon. Select. Lagyan natin siya ng photo. So, tap natin yung parang photo icon natin. Para malagyan siya ng picture. So, like for example lang ha. Sa kapatid ko po ito. So, ito lang yung picture ko. Ganyan. Yan. So, then save. So, ayan na guys. Save and continue. Okay, so,
ayun na, nakadirekta na siya sa, sa YouTube. Ganun lang, kabilis. So, that's all guys. Easiest ways and madali lang sa ulitin po kung may mga katanungan pa po kayo. And just give me like first, thumbs up, and subscribe if you like it. Just please press the red bell button below and subscribe if you like it. Sa mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe na. Kung may nagustuhan po kayo sa video na ito, kung may marami pa kayong mga katanungan, just comment lang down below at sasagutin ko kayo agad-agad. So, yun lang yun guys. So, whatever you value the most in life, you are going like special. So, keep always positive in your mind and put always smile in your face. And bye! Love you all. Nope. But before that, let's skip shout out first. Shagit og kusog. So shout out muna tayo. Sa mga pa shout out diha, just keep on watching. So, shout out for our shout out. So ito na guys. So, pasensya na guys ha. Sa likod na ako. Muna tinood na kwarto guys. Hinaan dito ali diri guys. So, dili niya mo balik guys. Ako ning ante. So, samo dito is bukid. Kawayan. Diri is siminto. Nasing kwarto guys. Nice kayo no? So, pasensya na sa background. Diri lang nakalugar. Wala space adto. So, magsaba-saba sa guys ha. Para lingaw-lingaw guys ba? Para lingaw. Para pawas kalaay. So, here's my few tips. Here's my few tips. Sa mga insters. You are going to 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나